Hey guys! Welcome back to my channel. In this tutorial, magtuturo ako sa inyo ng isang importanteng lesson para sa mga technician, sa mga gusto mag-repair ng sa inyo lang. Importante to guys dahil ang topic natin is what is the common issue ng no display computer. Okay? Siyempre bago dyan eh. Kung bago ka sa akin channel eh, please don't forget to subscribe into my YouTube channel at i-ano mo na rin, press mo na rin notification bell button para updated ka sa mga video natin regarding sa itong mga tutorial guys. Mag-start na tayo at hindi ko na papatagalin ito. Ano ba yung common issue ng isang computer or desktop kapag nagno display? At nakikita nyo dito sa atin, marami tayong motherboard, desktop motherboard, at meron din laptop. Ito guys, laptop. Yan. Bale, kukuha ko ng isang motherboard. Ito. Ano ba yung common issue of no display? Okay. At i-explain ko muna guys, ano ba yung no display? At ano yung pinagkaiba ng no display sa no power? Okay. Paano ba natin ma-determine kung no display ang computer? Ito yung guys, once nagra-run yung system unit nyo, ba o nag-power on kayo, nag-press kayo ng power on, and then nagra-run siya, hindi namamatay ng kusang system unit, yung other CPU, system unit, at hindi siya nag-shutdown ng kusa, at tuloy-tuloy yung, diba, may ilaw kasi guys eh, makikita nyo naman, yung ibang system unit may ilaw, hindi siya namamatay, at tapos, masasabi nyo no display siya, kapag walang lumalabas sa monitor na ano ba yan, yung Windows 7, basta walang nag-a-appear or no signal ang monitor nakalagay doon, tapos nagra-run yung system unit, ibig sabihin ito ay no display ang issue nun. Ngayon, para makasiguro kayo na no display yun guys, dapat ipipress nyo yung num lock doon sa keyboard or caps lock, kailangan magbiblink siya, may ilaw. Kapag walang nag-ilaw doon, ibig sabihin wala siya, no display talaga ang issue nun. At para sa complete tutorial nyo sa how to fix a computer for no display issue, ay meron, ilalagay ko sa description natin yung yung isa kong video kung paano ba i-fix ang ganong issue. Kasi dito sa atin, i-explain ko na what is the common fault ng no display computer. Okay, at ito kuha ko ng motherboard, dito na tayo. Ito, motherboard ng desktop. At ano ba yung common issue pag no display? Ito yan guys, oh. Number 1 sa listahan to. Ito guys. Kita nyo? Ayan. Focus. Ayan. Ito yung RAM to guys. RAM. Random Access Memory. Ito yung kapag ito guys ay nagloloko, bawa nadumihan, naalog na kayo yung computer nyo, nasipa nyo na hindi sinasadya, natumba, tapos nag no display ang issue ng computer nyo, ito yung guys, number 1 sa listahan to. Ito yung common issue pag no display ang isang computer, kahit laptop, ito rin yan guys. Ito sa lahat ng technician, ito ang unang tinitingnan, RAM. Kaya kung kaya nyo naman guys, kaya nyo mabuksan yung system unit nyo, kasi nakatornilyo lang naman dyan, tatanggalin nyo lang, unscrew nyo lang yun, tapos mayroon lang clip yan dito. Ayan guys, yan, naka-clip lang yan guys eh, nakaganyan, para matanggal lang yan, ikaganyan nyo lang yan, okay, example natin, lalagay ko para makita nyo talaga. Ayan guys, so ganyan yan guys, nabuksan nyo na yung para ba siya tanggalin. Kung hindi nyo pa alam, ito lang guys, ito nakita nyo to, ito yung magkabilaan yan. Ayan lang guys, ikaganyan mo lang yun, ibababa nyo lang, tignan nyo, ayan diba, nakita nyo bangat, isa pa, kabila, ganun din, ayun, ganun lang yun guys. Ayan, matatanggal nyo na, ganun din pagbalik, sa pagbalik naman guys, kailangan nakaganto rin siya, nakaangat, huwag yung nakaano, Huwag nyo isasara. Ito, katod ito kasi nakasara ito eh. Ay, dalakas. Ayan guys, ganyan na yun, simple lang diba, kayang-kaya nyo. Ay, huwag kayo matakot, hindi kayo makukurente dyan. Oh, hindi kayo masusunog, matutos na. Ground, normal lang yung ground. Dahil joke lang guys. So yun guys, diba, nakita nyo kung paano magkabit tsaka magtanggal ng RAM. Ayun lang, madali lang yun. At ito talaga guys yung common fault dyan. Number 1 sa listahan yan, memory RAM. Okay. Dali lang na maayos yun, linisin nyo. Nandun sa isa kong video tutorial kung paano ba linisin. Yan. At para sa iba pang ano, gagawa rin ako ibang tutorial. Ayun yung mga sirata talagang. Okay, naayos pa kasi ito guys eh. May technique yan paano naayos. Tuturo ko rin sa inyo yun paano. Basta ito yung common issue, RAM. Okay? RAM ito. Ay lang guys, maraming salamat. Sana may natutunan po kayo dito sa maikling video natin regarding sa how to fix what is the common issue ng no display computer. Ayun lang po, maraming salamat sa lahat ng nanonood. At kung nagustuhan nyo po ang ating video tutorial, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. At click mo yung notification bell button para updated ka guys sa mga ano natin, mga upload natin. Ayun po, maraming salamat. This is Just Enzo. Thank you and bye bye.